cover 10 gadget ang pwede pong kumonect. Laptop nyo, pwede na computer nyo, pwede pa iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka na mga madam. Ayan, napakadi madam Sashi ha, supportive po tayo ng COD payment. Check out now, bayad later. Okay, sino ba dyan guys ang gustong mabol, gusto magkaroon ng sariling wifi internet? Madam, Madam Lisa? Comment lang Madam Lisa ng done checking out kapag po nakapag-check out ka na Madam Lisa. Ayan, humabol-habol na po sa mga gusto makabol dyan mga Madam Pwesa habang naka-sale at naka-promo tayo. Ayan na, mabilis malakas na po ito sumagap ng signal up to 150 Mbps na yun mga Madam ko. Up to 150 Mbps na po yung ating wifi. Tipid ka na po dito, less gastos ka na, less monthly billing ka na Madam ko. Kahit saan ka na magpunta, madadala mo na ito at may enjoy mo na. Madali lang po itong gamitin. Lalagyan mo lang ng SIM card ito mga mima. Nilalagyan lang po ng SIM card ang ating wifi at niluludan. Ayan po yung kanyang lagayan ng SIM card. Dito po nakasulat ang kanyang wifi name and wifi password. 10 gadget na pwede pong connect dito. Laptop nyo, pwede na computer, iPad, tablet, smart TV, printer. Ay, nakabili na ako niyan. May signal na rin naman makakonect. Baka po madam ko yung pong ginamit madam is smart na SIM card at token text. Hindi po siya pwede. Hindi po kasi ito pwede sa smart at token text 5. Kailangan po, gamit ka madam po ng like Smart Bro, Rocket SIM, Dito, TM, Globe or Go mo madam. Hindi po kasi pwede yung ating basket number 1 ng SIM card na smart at yung ating pong token text. Okay guys, sabon na sa pag-check out habang naka-sale at naka-promo tayo. Ayan, habon na mga mima ko guys habang naka-sale at naka-promo tayo mga madam. Ayan, mabilis malakas yan sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang cover, 10 gadget ang pwede pong kumonect. Ayan, tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka na. Kahit saan ka na din guys magpunta, pwede mo na ito madala at magamit. Sulit na mga mima ang checkout niyo po dito. Madali lang po itong gamitin. Lalagyan mo lang ito ng SIM card ninyo. Lalagyan mo lang ito ng SIM card ninyo, luda ng kahit magkano. Basta may SIM card ka na dito, may load ka na mga mima ko, diretso connect ka na kay ating wifi. Ayan mga madam Kwanso guys, habol na sa pag-check out habang naka-sale at naka-promo tayo. Mabilis, malakas na yan, sumagap ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumonect. Ayan na, 10 gadget na pwede pong kumonect madam ko. Tipid ka na dito, less gastos ka pa. Less monthly billing ka pa dito, kahit saan ka na din po magpunta, madadala mo na ito at mai-enjoy mo na. Good na po ito pang indoor and pang outdoor. Okay, mga mima guys, sumabol na po tayo sa pag-check out. Sulit-sulitin na mga mima guys. Mabilis malakas na yan, sumagap ng signal, up to 150 Mbps na yan. Madaling gamitin, lalagyan mo lang ng SIM card ito, loadan lang ng kahit magkano, diretso connect ka na kay ating wifi. Wala nang i-set up, wala ka nang kailangan pang i-download, diretso connect ka na. Guys, yan po kanyang lagayan ng SIM card. Ayan po yung kanyang lagayan ng SIM card mga mima ko. Wala ka nang kailangan pang i-set up, wala ka nang kailangan pang i-download dito, diretso connect ka na. Meron ba po ba guys ang gustong umabol dyan? Sino pa? Sino pa dyan guys ang gustong umabol, gusto magkaroon ng sariling wifi internet? Mabilis malakas na yan, sumagap ng signal. Up to 150 Mbps na yan. Up to 150 Mbps na guys si ating wifi. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Ayan, sino dyan guys ang gustong makabol mga madam Kwanza, habol na sa pag-checking out? Tipid ka na guys dito, less gastos ka na, less monthly billing ka mga madam ko. Ayan guys, wala na ba guys ang gusto makabol dyan? Ayan, magkano po yung nilulugdud po 1 month? Madam Angie, kung ano po yung ating SIM card na ginagamit mo lang po, yun po yung kanyang load, mima ko. Yun po yung load natin gagamitin, madam ko. Kung ano po yung SIM card natin ginamit mo lang po, yun po yung ating gamitin na load, madam. Ayan, kung SIM card po na Smart Bro, ayan, pwede ka naman po madam po magpaload sa mga GCash, Grab App, 7-Eleven, kahit po saan madam ko, pwede ka po magpaload madam. Ayan guys, sabol na sa mga gusto makapod dyan na abang discount pa tayo mga madam ko.
Ayan, comment lang madam kuha ng done checkout sa mga nakapag-checkout na po dyan. Guys, sumamula po na po sa mga gusto mong makabot dyan guys sabang naka-sale at nakapumo tayo mga Mima. Sulit-sulitin na sa pag-checking out. Ayan, mabilis na kasi yan guys magap ng signal. Up to 150 Mbps na yan. Ayan guys, sabon na sa pag-check out. Packet wifi na guys na loadable na. Packet wifi na guys na madaling gamitin. Lalagyan mo lang ng SIM card, load na ng kahit magkano. Basta may SIM card ka na po dito, may load ka na dito mga madam concern, so kunin ka na kay ating wifi. Hanggang 10 na po ang pwede pong connect laptop nyo, pwede na computer, iPad, tablet, smart TV, printer. Wala na ba kayo sa gusto makahabol dyan? Ayan, sino ba dyan yung mga madam concern guys ang gusto makahabol at naghanap ng affordable na packet wifi? Si guys, sabon na sa pag-check out. Ayan na packet wifi naman si basket number. Ito naman po natin, ito po yung ating wifi na hindi na kailangan ng SIM card. Hindi na kailangan guys ng SIM card si basket number 2. May built-in SIM card na po ito mga Mima. May built-in SIM card na si basket number 2 natin. Anong klaseng SIM card ang meron? Ito, lahat na po ng klaseng SIM card. May smart na siya, may dito na siya, may gumo, may tingi, may globe, may token text. All-in-one na mga Mima, naka-built-in na. Okay, all-in-one na mga Mima yung kanyang SIM card na naka-built-in na. Ayan, kung kayo po ay naghanap po kayo ng unlimited na mismo na internet, i-go nyo na si basket number 2 mga Mima ko. I-go nyo na si basket number 2 yung kanya pong load ng ka-unlimited na. Mabilis malakas na yan sumanggap ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters ng kanyang coverage. 10 gadget ang pwede pong connect. Laptop nyo, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa mga walang ko. Ayan guys, again, libre mo na po ang SIM card sa ating pong wifi. Libre mo na guys ang SIM card sa ating basket number 2. Ayan, sulit-sulitin na mga Mima ko habang discounted pa po tayo. Mabilis malakas na yan, sumanggap ng signal, up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Ayan, tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa mga madam. Meron ba po ba ang gustong humabol dyan habang naka-discount pa tayo mga Mima? Habang naka-sale at nakapromo tayo. Ayan na, libre mo na po ang SIM card dito mga madam. Libre mo na ang SIM card kay basket number 2. Ayan, may built-in SIM card na po ito. Anong klaseng SIM card ang meron siya? Lahat na po ng klaseng SIM card nasa kanya na po. Mapay Smart Man dito, Team Globe o Gumo, lahat ng klaseng SIM card naka-built-in na kay basket number 2. Ayan, nahabol na mga Mima ko habang discounted pa tayo. Kung kayo po ay naghanap ng unlimited na internet, i-go nyo na si basket number 2 mga Mima. Ayan, i-go mo na si basket number 2 sa mga naghanap po dyan ng wifi na gusto mo na yung naka-unlimited ng kanyang internet. Madali lang po itong gamitin. Hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card dito mga Mima concern natin. Hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card dito, diretso kunig ka na. Load na lang po ang kulang mo sa kanya mga madam. Okay? Load lang po ang kulang mo kay ating wifi. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka na, mabilis malakas na sumanggap ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget, ang pwede pong connect dito. Laptop nyo, pwede na, computer nyo, pwede pa, iPad, tablet, smart TV, printer. Packet wifi na loadable na, packet wifi po ito na, unlimited na kanyang internet, libre na po ang SIM card dito. Paano po bumili ng load niyan? Dito po, Madam Mili. Mayroon po itong sarili po niyang QR code sa likod, Madam Mili, na kailangan mo lang siya ma-scan, Mima ko. Kailangan nilang, Madam ko, ma-scan ang kanyang QR code sa likod. Dito po tayo, Madam ko, magpapaload ng kanyang load. Every time po na gusto mo pong magpaload, Madam ko, dito, kailangan mo lang ma-scan ang kanyang QR code sa likod. Dito po tayo magpapaload. Okay, habol na mga gusto maghabol din mga Mima ko. Habang na po sa pag-check out, habang naka-sale at nakapromo tayo mga madam.
Okay guys, sulit-sulitin na sa pag-check out mga mima ko habang naka-sale at naka-promo tayo. Ayan, mabilis malakas yan sumanggap ng signal. Up to 150 Mbps na yan, 20 meters na po ang kanyang coverage, 10 gadget na ang pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede na, computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Madam Mili, yung kanya pong 1 month unlimited is 999. Yun po may makuha ay naka-unlimited ka na to all networks na. Sa halagang 999, madam ko, naka-unlimited ka na po dyan kay Smart, kay dito, kay Gumo, kay TM, kay Globe, at kay Tokentix Mima. All in one na madam, naka-unlimited ka na dito madam ko. Ayan na, mabilis malakas na yan, sumanggap ng signal, up to 150 Mbps na madam ko yan, 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget na pwede pong connect dito. Walang pili sa gadget natin, mapalaptop man yan, computer, iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka na. Kahit saan ka na po magpunta, pwede mo na ito madala at magamit. Ay na, kahit saan ka na po magpunta, pwede mo na madala at magamit si ating Wi-Fi. Ayan, kaya humabol na mga mima sa pag-check out. Libre mo na po ang SIM card dito. Meron po siyang load good for 1 day na libre po mima. Ayan, tapos po after po ng 1 day, kailangan mo na siyang loadan. Ito mo mami, ito mima, kapag po tayo ay mag-scan ng kanyang QR code sa likod, madam, ayan po yung kanyang QR code sa likod, kailangan nyo lang po ito ma-scan. Kapag po tayo ay mag-scan ng kanyang QR code, meron po itong 10 package load na niya. Meron na po itong 10 package load na pwede mo na pong pagpipilian kapag po tayo ay magpapaload ng ating Wi-Fi mima. Ayan, mabilis malakas na yan sumanggap ng signal, up to 150 Mbps na madam ko, 10 gadget na ang pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede na, computer nyo, pwede pa, iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka mga madam ko. Ayan guys, sabon na sa pag-check out. Madam Mili, igo mo naman po yan sa pag-checking out, Madam Mili. Habang discounted pa tayo, Madam Mili. Okay guys, wala na po bang gustong makahabol dyan? Sino-sino ba dyan ang gustong umabol, gustong magkaroon ng sariling Wi-Fi internet na madaling gamitin? So, connect ka na po dito. Mabilis malakas na yan sumagap ng signal, Madam Kwanza natin, up to 150 Mbps na rin po yan. 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong connect dito. Laptop nyo mima, pwede na dito, computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa, madam ko. Kahit saan ka na, madam ko magpunta, madadala mo na si ating Wi-Fi at mai-enjoy mo na mima ko. Sino ba dyan mga mima ko ang gustong umabol? Gustong magkaroon ng sariling Wi-Fi internet na kahit saan ka na magpunta, madadala mo na ito at mai-enjoy mo na. Less gastos ka na dito, less monthly billing ka, madam ko. Kung kayo po ay naghanap ng unlimited mismo na internet, igo nyo na si basket number 1, libre mo na po ang SIM card sa kanya mga mima, answer natin. Ay na, libre na po ang SIM card kay basket number 1, mga basket number 2 po ito. Ready to use na yan mga madam. Ready to use na si ating Wi-Fi. 10 gadget na guys ang pwede pong connect. Ayan, may on at off po ba yan? Wala po. Plug and play po si ating Wi-Fi. Plug and play po si ating Wi-Fi. USB type, plug and play po si ating Wi-Fi. Kailangan po ito, Madam Jolie, nakasaksak kung gusto mo siyang gamitin. Kapag Madam po ito nakasaksak, yan po ay automatic na po siyang mag-on. Kapag Madam po yan ay hindi na po yan nakasaksak, yan po ay automatic po siyang mag-off. Ang ating pong power bank may on-off. Power bank po natin. Yung ating pong power bank mima, 8 to 12 hours na Madam Jolian bago malubat. 8 to 12 hours na po Madam ko bago po siya malubat. Madam Julian, habol ka na Madam Julian sa pag-check out, Madam Julian. Mabilis mo na kasi yan sumagat ng signal. Wala ka na pong gastos ng installation fee dito. Wala ka ng requirements na kailangan pa dito. Diretso, kunik ka na may mako. Ay na, diretso, kunik ka na kay ating Wi-Fi. Ito po ay loadable na packet Wi-Fi na Madam Kwanza na hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card. Madaling gamitin, diretso, kunik ka na. Ready to use na po ito. Isasaksak mo na lang ito sa inyong outlet.
Isasaksak mo na lang Madam Kwanza sa inyong outlet ang ating Wi-Fi. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka na, good na po ito pang indoor and pang outdoor pa. Ayan, mga mima, so ihabol mo na yan habang discounting pa tayo, Madam Julian. Madam Julian, pwede ka Madam Julian dyan mag-check out ng Wi-Fi lang, Madam Julian, o may kasama po niyang power bank, mima. Ito po yun. Ayan, ito po naman ko. Yung Madam Julian, ang kaganda naman po ng ating power bank, Madam ko, naka 3-in-1 ka na dito, mima. Naka 3-in-1 ka na kay ating power bank. Ayan, mima, hindi lang po ito saksakan ng ating Wi-Fi, Madam. Pwede ka pa dito mag-charge ng cellphone. Plus, may power bank po yung ating Wi-Fi na, Madam ko. Ay, may flashlight na po yung ating power bank. Tumatagal na po yan ng 8 to 12 hours, mima. Ayan, habang ka na mima sa pag-check out, habang discounted pa tayo, Madam. Habang naka-sale at naka-promo tayo, sino ba dyan guys ang gustong umabol? Mabilis, malakas na yan, sumagap ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters na po ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumonek. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa, kahit saan ka na rin magpunta, madadala mo na at mai-enjoy mo na si ating Wi-Fi. Ay sulit na po ang check-out nyo po dito mga mima ko. Sulit na Madam ang check-out mo sa ating Wi-Fi. Ayan, Madam Julian, buka na dyan, Madam ko. Pwede ka, Madam Julian, mag-check-out ng Wi-Fi lang o may kasama pong power bank. Pocket Wi-Fi na po, Madam, po yan na loadable na. Pocket Wi-Fi na, Madam, po na kahit saan ka na magpunta, pwede mo na yan madala at magamit. Mabilis, malakas na yan, sumagap ng signal, up to 150 Mbps na yan, Madam ko, 20 meters ng kanyang covers, 10 gadget ang pwede pong kumonek, mima ko. Ay na 10 gadget na pwede pong kumonek. Tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa. Okay guys, sabon na sa pag-checking out habang discounted tayo. Ay na what you see is what you get. Pocket Wi-Fi na loadable na, pocket Wi-Fi na USB type plug-in play. Ayan, madali na pong gamitin yung ating basket number 1 din. Ay na basket number 1 mga mimang madali lang po itong gamitin, lalagyan mo lang din po ito ng SIM card ninyo. Loadan ng kahit magkano. Basta may SIM card ka na dito, may load ka na mga mimang ko, diretso kunin ka na kay ating Wi-Fi. Ayan, 10 gadget na mga mima ang pwede pong kumonek. Laptop ninyo, pwede na computer, pwede pa iPad, tablet, smart TV, pwede. Tipid ka na dito, less gastos ka pa dito, less monthly billing ka pa dito. Good na po ito pang indoor and pang outdoor. Ayan, mag-comment po tayo ng done check out sa mga nakapag-check out na po dyan. Ayan, mag-comment tayo ng done check out guys sa mga nakapag-check out na po. Okay, wala na ba guys na gustong mabot dyan mga mima ko? Wala na po ba guys gustong mabot dyan habang discounted pa tayo? Habang naka-sale at naka-promo. Mga mima ko guys, sabol na sa pag-check out. Mabilis malakas yan guys, sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan mga mima ko. Up to 150 Mbps yan mga mima ko. Sulit-sulitin na sa pag-checking out. Pocket Wi-Fi na loadable na mga madam. Ayan, pocket Wi-Fi na madaling gamitin. Lalagyan mo lang ng SIM card ito, load ng kahit magkano. Diretso, kunin ka na kay ating Wi-Fi. Mabilis, malakas na yan, sumagap ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters ng kanyang coverage. 10 gadget na po ang pwede pong kumonek dito, mga mima ko. Ay na 10 gadget na guys ang pwede pong kumonek dito, mga mima ko. Humabol na sa pag-checking out. Wala na po ba guys gustong mabot dyan? Sino pa mga mima ko? Ayan, sino ba dyan guys ang gustong mabol? Sulit-sulitin ang mga mima ko guys sa pag-checking out. Ayan, mabilis malakas na yan, sumagap ng signal, up to 150 Mbps na yan. 20 meters ng kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumonek. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa iPad, tablet, smart TV, printer.
Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa dito. Kahit saan ka na po magpunta, pwedeng-pwede mo na ito madalat magamit, ma-enjoy si ating wifi. Sulit na mga mima ko ang ating pag-check out dito. Madali po itong gamitin mga mima ko ha. Madali lang pong gamitin ang ating wifi. Lalagyan mo lang ito ng SIM card. Ayan mga mi, lalagyan mo lang ng SIM card dito, loadan ng kahit magkano. Ayan, kapag may SIM card ka na dito, may load na po yung ating SIM card, diretso connect ka na. Meron na po itong sariling password mga nima. May password na po yung ating wifi na kapag naman po ayaw mo magpakulit ng wifi ninyo, pwede mo po ito ma-change ng kanyang wifi name and wifi password. Ayan, lumabo na mga mima ko sa pag-checking out. Sulit-sulitin na mga mima ko. Habang discounted pa tayo mga mima ko. Ayan, habol na, check out na po tayo agad-agad na. Habang nakasale at nakapumatay mga mima. Comment lang po ng done check out sa mga nakapag-check out po dyan mga madam. Guys, sumabol lang muna sa pag-checking out.
Ayan, sino yan guys ang gusto humabol? Ayan, gusto magkaroon ng sariling wifi and touch mga madam ko ako lagay sa pag-check out habang discounted pa tayo mga mima ko. Ayan na si ating basket number 1. Ready to sa po ito mga madam ko sa lalagyan lang ng SIM card. Lalagyan na po ng SIM card mga mima ko, load na ng kahit magkano. Basta may SIM card ka na dito, may load ka na mga mima ko. Diretso kunin ka na kay ating wifi. Ayan na, 10 gadget na guys ang pwede pong kumonek. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa iPad, tablet, Smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka na mga mima ko. Ayan na, kahit saan ka na magpunta, madadala mo na ito at mai-enjoy mo na. Kahit saan ka na magpunta mga mima ko ha, madadala mo na ito at may enjoy mo na. Madali lang po itong gamitin mga mima ko ha. Lalagyan mo lang ito ng SIM card ninyo, loadan ng kahit magkano. Basta may SIM card ka na dito, may load ka na, diretso connect ka na kay ating wifi. Ayun na, mabilis malakas na po ito sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumonect. Ay, natipid ka na dito, less gastos ka na. Madaling gamitin, lalagyan mo lang ng SIM card ito, loada ng kahit magkano. Basta may SIM card ka na dito, may load ka na mga mima ko, diretso, connect ka na kay ating wifi. 10 gadget na po ang pwede pong connect laptop nyo, pwede na, computer, iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa mga mima ko. Meron pa po bang gustong humabol dyan? Gustong magkaroon ng sariling wifi internet na mabilis malakas na yan sumagat ng signal up to 150 Mbps na mga mima ko. Okay, up to 150 Mbps na yan mga madam answer natin guys. Humabol na guys sa pag-check out mga mima ko.